So guys, sa video na to, mag-assemble tayo ng bike. Dumating na yung package ko. 10 years ko tong hinintay bago dumating. Galing pa to ng Mars. Kaya wag na kayo mag-order na sa Mars. No! Sobrang tagal mag-order. Samahan nyo na lang ako para assemblein natin to. Tara! Bubuksan na natin kahit bukas na. Gago! Bangga. Ang ating frame. Timbangin natin. Timbangan natin is mukhang outdated na. Pero okay pa to, yung digital nito. Nagpapakita dito pag titimbang ka. Sa ating timbangan is 300 grams. Okay na rin, medyo magaan na rin to. Medyo may difference lang tong kilusan natin ng mga 2 to 3 grams lang yung difference, kaya nasa mga what the fuck? 303 to. Tara, dito naman tayo sa in-order nating headset. Lagyan natin siya ng peanut butter. Hindi pa pala nilagay yung plato. Tingnan na natin ito. Box tayo ng wheel set. Dito yung photo ng mga one. Ganyan kaganda mag-play ang SRAM. The next day. 3 days later. 1 eternity later. No! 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 Ito galing sa Lazada. Pedals. Brake set. SRAM Eagle X1. XX1. Drivetrain pala yun. Gago! Tapos na tayo sa ating dream build. Tansya ko yung weight nito mga nasa 2 kilograms lang. What the fuck? Medyo mabigat na yun para sa akin.
ayos na rin. Ito, bike to ng pamangkin ko. Binigay ko na sa kanya. Mag-order sa Mars eh. Kaya wag na kayo mag-order sa Mars ha. Wala sa ayos. So panoorin nyo yung slow motion niya. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Fire! Salamat sa mga nanood. Subscribe kayo sa next video natin. Coming up next, abangan nyo ano yung pakulo natin.